So, what is up mga ka-OC? Yan, ito ngayon si yan. Pinalitan ko to ng gearings, binalik ko sa 1440 tapos stock primary. Inalis ko na yung 1335 tsaka yung 17T. Marami nagme-message sa akin na masyado raw talaga mabigat at masyadong high speed. Yung nga, nung nag-top speed ako, 10.8 yung aking bola. Ang gagawin natin mga ka-OC, ito, niready ko na. 811, 811, tsaka isang 13. So, stock yun, yung 13. Kaya, no? Yung may tanda. So, marami pa akong 13 dito. Sobrang dami. So, ngayon, ang gagawin natin is TDC. Kagaya nung ginawa ko sa isa kong vlog, yung sa Racing King, TDC siya, pero dito natin gagawin sa Aerox. Kumbaga, itong pinakamabigat na to, yung 13, dapat dito nakatapat sa pinakamabigat na crank ng Aerox. Ayun yung top dead center, tapos nandito yung pinakamabigat ng crank. Yung MTRT o na crankshaft, nandito yung pinakamabigat. Para kasing pizza pa yun, ganun. So, yun. Ganun yung gagawin natin. So, kung tawagin nito ay escalera yata. Pero usually, ganito daw yung style pagka sa mga drag race. Ewan ko lang kung para sa lahat yon, pero parang common na pang drag race. So, ang gagawin natin, baliktad. Kasi ang una kong nilalagay palagi is magaan. Ito yung 8 ko, yung brown. Tapos ito 11, 11, tsaka 13. Lahat yon is 59 instead na 60 na straight 10. Nagbawas ako ng 1 gram na bola. So, yan yung gagawin natin. Ngayon, paano kuhanin yung TDC mga ka-OC? Kung maalala nyo, yung aking crankshaft mga ka-OC ay nilagyan ko ng tanda. Ito yung tanda niya, yung parang bilog na maliit. Ayan. Kinayos ko yan nung naka-top dead center yan. Tinandaan ko. Ngayon, paano pag wala kayo niyan? So, tingnan natin yung ikot nito. Kung ilan. Kasi lagi itong merong dalawang ikot na malaki. Tapos yung maliit. So, naka-top dead center ako ha. So, may londo yan eh. Makita nyo. Isa. Ayun, nakita nyo. Isang malaki yun. Ayun, dalawa. Tapos, mayroong maliit. Pak. Ayun. Kung napansin nyo, eto na yung TDC ko. Yung bilog. I-atras ko ngayon ng konting-konti. Yan. So, yan ang TDC ko. Dalawang ikot na malaki, tapos isang bigla, merong isang bigla, tapos i-atras nyo lang ng konti. Yun na yung TDC nyo. Pero kasi, kabisado ko talaga, ito yung aking TDC. Ayan. Pero mag-ingat kayo sa pag-iikot kasi baka maipit kayo dito. Mahiwa yung ganito nyo. Matalim kasi yung mga side nyan, mga ka-OC. So, ingatan nyo. Pero kung talagang gusto nyo ng accurate na TDC, doon sa magneto o kaya sa spark plug. Doon sa kasi sa magneto side, may tanda yung mismong magneto. Ang problema, pag pininturahan nyo or pinalighten nyo, mawawala yung tanda. Ang pinaka-perfect talaga na TDC ay doon sa spark plug. Aalis yung spark plug and then meron yung dial. Medyo madugo lang na proseso yun. Pero kung may gamit kayo, why not? Diba? So ngayon, naka-TDC na ako. Kasi nga, nilagyan ko ng tanda yung crankshaft, kaya kabisado ko yan. Then, lalagay natin ito ngayong ating ginawa. Una yung mabigat, tapos pagka binaliktad nyo, mauuna yung magaan. Pakita ko sa inyo na ito yung 13. Yan, ito yung 13. Yan, yung may tanda. Sarado natin. Ngayon, pag binaliktad nyo, ito yung 13 ha. Nandito. Kailangan nyo kasing tandaan yan. Pagka hindi nyo natandaan, medyo nakakalito sa totoo lang. So ngayon, itatapat natin yan sa top dead center. Yan. Hindi naman kailangan sobrang tapat na tapat. So, yung, alam nyo, ito yung bigat. So nandito ako ngayon, ito yung 13. Tapos nandito yung top dead center. Kasi momentum yun mga ka-OC. Sumasabay sa bigat ng crankshaft yung 13. So, instead na straight 10, ganyan yung ginawa ko. So, ngayon, balik natin lahat mga ka-OC. 2DP belt tayo. Yan o. Pero luma na tong belt na to. Tapos, sun yung ating clutch lining assembly. Tapos JBT na 1,500. Okay, then balik natin to mga kosi. Washer 1mm. Backplate ng JBT. Tong bell, stock bell tayo na groove ng SST. Sobrang okay na okay yan. Okay, barilin natin ang MacTec. Low settings. Situate, maluwag pa rin yung belt pagka humigpit yung pulley. Start natin mga kosi. Yan ang ito top speed natin ngayon. Top dead center tayo na set. So ang set natin ngayon dito kay Ocean, yung ating top dead center set. Ang gear ko ngayon ay 1440 stock primary gear. Yan, so same set tayo. 63 bore, JBT, MTRT na head, MTRT na plus 3 na crank. So yun, tingnan natin ang makukuha natin dito mga kaosi. Woohoo! Sobrang excited! Let's go, let's go, let's go! Kosi! 147 si Ocean. JBT ang ating pulley set. NMAX 2 DP belt, sun lining assembly with clutch spring na 1.5, tapos 1,500 na center spring ng JBT, and then stock torque drive tayo mga kosi. Woo! Ayan o, kitang kita JBT yung ating black. Hanggang ngayon hindi pa sumasabog. MTRT yung ating head, tapos crankshaft natin MTRT plus 3, tapos ang ating injector 160 ng JBT, NCY fuel adjuster, stock yung ating ECU, and then yung gulong natin V-rubber, tapos yung pipe natin JBT version 2. Ayan o, stock yung aking radiator, stock yung aking thermostat. Mga kosi, yung aking spark plug eraser. Grabe talaga, 147. 147 yung aking gearings, 1440 secondary. Yun lang, stock yung primary ko. Yan ah, walang kahokus-pokus. Ang langis ko S-Oil 7 Philippines. Ayan o, Maraming salamat kay Boy Tampal, sa Efectos, sa Empower, lalo na kay Papa Mon. Maraming salamat. Woo! Grabe talaga. No sabog, andipiga. Talaga naman. Tatlo na lang mga kosi, mag 150 na. So sa ngayon 147 tayo. Nakailang try ako? 5 try. Tatlong 147 tsaka dalawang 146. Pinakamaganda rito yung aking flyball tuning, naka-top dead center siya. Tapos yung pinakamabigat na 13 katapat ng crankshaft mga kosi. So ayun mga kosi. 147. Stock easy yun lang ang baon. Gusto ko lang ipakita sa inyo na tumatakbo ang kargadong motor sa stock ECU mga kosi. Yung NCY fuel adjuster lang yung nilagay ko, pero dapat alam nyo yung AFR bago nyo biritin talaga ng todo. Woo! Yan mga kosi, 147 siyasiyan. So abangan nyo, sana mapag 150 natin to mga kosi. So yun, hanggang dito na lang muna. Always ride safe. Peace.